Dalawa ang nasawi, samantalang 3 naman ang nasugatan sa La Union dahil sa pananalasa ng Emong ayon sa ulat ng La Union PDRMO. Isa ang nalunod habang ang isa ay namatay matapos mabagsakan ng punong kanilang bahay. Higit 370,000 na katao naman ang naapektuhan sa iba't ibang bayan ng probinsya kung saan mahigit 8,000 pa ang nananatili sa evacuation centers habang nasa 6,000 ang pansamantalang nanunuluyan sa kanilang mga kamag-anak o kaibigan. Samantala, naibalik na ang kuryente sa karamihan ng lugar ngunit may ilang bahagi pa rin ang patuloy na inaayos. Umaabot naman sa higit 4,000 ang totally damaged na bahay at higit 33,000 ang may sira. Naipamahagi na rin ang unang batch ng relief goods at kasalukuyang inihahanda ang karagdagang tulong. Tinatayang higit 1 bilyon na ang halaga ng mga nasira sa sektor ng agrikultura at infrastruktura. Patuloy naman ang assessment sa kabuang pinsala kasabay ng relief operations at donation drives para sa mga nasalanta. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.